So we're back guys. Hindi na ako naka-vlog ilang months na kasi sobrang busy namin. So for today guys, nakabalik naman ako sa inyo. So sana hindi kayo nagsawa na panoorin yung mga videos ko kahit hindi ako naka-upload ng videos kasi sobrang busy lang namin. Pero marami naman ako, palagi naman ako nag-upload sa TikTok. So I hope you follow my TikTok. This one. So I hope you follow my TikTok. I hope marami pang magpa-follow sa TikTok ko at mag-subscribe sa channel ko. So for today guys is may hinihintay ako na package rin. May hinihintay ako na gift from the Valentine's ring. So for today guys, ipapakita ko sa inyo kung ano nangyari na dito sa amin. Kasi malapit kami sa dagat, tapos sobrang grabe yung wave dito. So ipapakita ko sa inyo na after that, i-update ko kayo at ipakita ko sa inyo kung ano yung matatanggap ko mamaya. Pero yun, so let's start. I will show you kung ano nangyari sa amin dito. Bye-bye! Guys, ito na yung nangyari sa amin guys. Maybe ilang days na or ilang weeks na nagkagaganito. Okay, let's see. And yep, tingnan nyo guys. Sobrang laki yung mga wave dito namin. Ooh, it's rainy day. Yeah. Nandito kami sa where we were. We're here in the kasi nag-try. Nag-try siya. Tapos hindi niya makikita yung face niya. So yan guys. Ito yung yard namin. Sobrang dirty na kasi hindi kami nakaklear. Oh my God! Sobrang laki yung dagat! So yun na. Guys, nakikita nyo naman kung anong nangyari sa amin. Kung anong nangyari dito. Tingnan nyo. Woo! Hindi nyo nakikita. Hindi nyo nakikita. Sobrang white. Diba yan? Oh my God. So yun yung nangyari sa amin. So, tara. Pumunta ka tayo dito sa kabila. Kasi si boyfriend nagpa-vlog. Nagtatry siya ng video. Hindi naman umuulan siya, diba? So, nandito tayo. Oh my God. Sobrang, alam nyo guys, kung nakikita nyo dito, doon is sobrang, parang malakas na ulan doon. Parang nakikita. Diba talaga? So, nandito tayo. Diba? So, yun. Ito yung, saan ba yung pangalan na to? Yung, free yard, charing. Yan, empty yard. Pag mag-Sunday, maraming nag-date yan. Kahapon may mga nag-date. Tapos ngayon wala kasi malakas ulan. Nandito tayo sa yan. Ayun, may enjoy kayo. Sobrang malakas ulan dito kasi diba? Ilalagay ko kayo dito. Pakita ko sa inyo kung anong suot. Ito yung suot. Papunta na tayo sa loob. Masarap pa. So yan guys, i-update. Grabe. So yan guys, i-update ko kayo mamaya. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung gift ko. Surprise! Hi, see you! Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na siya. Ito na yung in-order ko sa Shopee. Yay! So, I'm so excited to open this. So, I hope it fit to me. I hope it's fit to me. This is worth $255 because it's a sale. So, we try to open this na because I'm so excited. I cannot wait to open this. Right?
Yay, hey, I have another clothes again. Yay, hey. Color brown siya, guys. Kasi yung dati, nakakita ko to sa Facebook. At sobrang expensive. So, nag-sale siya sa Shopee. May first, I think, 30% discount. So, yun. Oh, maganda. I think it's it. Oh, you're so cute. I don't have boobs. I don't have boobs. This is a big problem. Hindi boobs for that? Huh? I don't have boobs. No boobs? So, I will try this. Yes. This is nice. Yeah. I will try it and I will show you if is it good. This is like, sobrang laki yung spaghetti pero kailangan mo man gawin ganito. Ganyan. Diba? So, let's try this. It's like, for me, it's big. And then this is the shirt. For me, the shirt, it's okay. And this is the... So, let's try. Guys, ito na siya, guys. Nakikita yung bra ko kasi wala akong bra na maliit dito. Maliit dito siya. So, makikita niyo na yung, ito yung bra ko. So, yun. Sobrang ganda niya, guys. Ouch. Sa inyo. Ito siya. Ito sa likod. Sobrang ganda lang. Diba? Nakikita niyo, ito yung short niya. Sobrang ganda. Wala lang ito. No? Kailangan mong tabunin yung puso. Sobrang ganda. Sobra. Grabe. Gusto ko siya. Sobrang is na. Hindi naman siya malaki sa akin. Kaso lang is yung bra ko is nakikita. So, kailangan ka na magsuot ng bra. Kasi diba? So, kailangan kang magsuot ng bra. Dahil, you know. So, kailangan kong bumibili ng maliit lang dito na bra. Diba? Sobrang ganda ko. Gusto ko yung color. Actually, gusto ko yung color. Kasi sobrang, you know, nagustuhan din ni boyfriend yung color. Kaso lang, wala akong bra na, baka tomorrow makabili ako ng bra maliit dito sa center, diba? Sobrang ganda, diba? Sobrang ganda niya. So, ipapakita ko sa inyo yung picture nito. Dito. Diba? Okay, so dito lang ito na yung package or gift ko sa Valentine's. Sorry. At hindi lang yan, yung nireregalo ni boyfriend na ito yung nireregalo ni boyfriend. Advance siya nag-isip. Ito yung niregalo niya sa akin. Ito yung niregalo niya at ako wala akong regalo sa kanya. Sorry, my love. Kasi sabi na ayaw na lang niya na magregalo ako. Gusto lang niya na siya yung magregalo sa akin or bigyan ng gift sa Valentine's, ganyan. So, yun. Diba? So, kung makikita niyo sa anniversary namin, please search this channel. Nandun yung first anniversary namin kung ano yung binibigay na, kung ano yung ginagawa namin. So, yun. At dito lang tatapusin ko yung video ko. Thank you so much. Thank you so much for watching for this video and I hope hindi kayo magsawa at hindi kayo mag-unsubscribe, diba? Hindi kayo mag-unsubscribe sa channel ko and I hope you still subscribe to my channel and I hope you follow my TikTok page. So, thank you so much for watching and see you to the next vlog. Bye-bye. God bless. I hope nagustuhan niyo ito ba? Please like, share, and subscribe.